Tingnan po natin yung ginawa ko po siyang 21 stalks. Ayan, papakita ko sa inyo kung after 1 week tumubo na ba sila. Keep on watching. Na guys, nagsurot na. Nanay nisurot na mga dahon. Aking 21 lucky bamboo, 21 stalk lucky bamboo. Surot na siya. Maraming surot. After 1 week lang siya guys. So, ito na guys. After 2 weeks, medyo lumalaki na yung ano nila. Yung mga nisurot nila ba. Murag ni taas-taas na siya. Ang mga surot. Yan. Medyo maganda na. Hanggang sa tutubo na yan dyan. Yan ang aking 21 bamboo stalks. Bamboo lucky. Ay, 21
Lucky Bamboo. 21 stock Lucky Bamboo. So, yan na po guys ang aking tanim na 21 stock of Lucky Bamboo. Ayan. Hi, Bear. After 1 month Hi, guys, Bear. yan pa rin ang Hi, vlog. Hi, yan pa rin vlog. ang ano niya. So, dami na niyang gamot oh. Ayan. Take yun. After 1 month, ganyan na siya. Ayan. Ang aking Lucky Bamboo. 21 Lucky Bamboo stalks. 21 stalks Lucky Bamboo char. Two thousand years later.